Hey guys, Kenny here and welcome back. I am back again with another eyeshadow palette review, which is one of my favorite things to do. And today sa video na to, ang susubukan natin is itong brand na available sa Shopee and Lazada called QIBEST Cosmetics. Actually, hindi ako ganun ka-familiar dito sa brand na to, as in super bago lang niya sa akin or sa isip ko. Kasi diba kapag sinabi nating Shopee or Lazada makeup, ang unang pumapasok sa atin is Beauty Glazed, Focallure, Sassy Lady, mga ganung brands. But when I saw this, specifically itong eyeshadow palette na to, grabe guys. Na-shook ako ng malala. Yung isa kasi sa mga eyeshadow palettes nila, which is yung isa sa mga binili ko, perfect dupe siya para sa Kendall Jenner eyeshadow palette ng Kylie Cosmetics. And nung nakita ko nga siya, automatically chinek out ko kaagad kasi grabe, super duper close nung itsura niya. Ipa-flash ko na lang somewhere sa screen yung photo ng Kylie Jenner and Kendall palette, but look at that, grabe guys. Sobrang close talaga nila, as in almost identical, even yung kanilang arrangement. Ibang level talaga yung excitement ko when I saw this and sabi ko talaga, I need to get my hands on this. Kasi diba alam naman nating sobrang pricey ng Kylie Cosmetics and medyo mahirap siyang makuha, especially dito sa Pinas. Kaya ayun nga, when I saw this, automatically add to cart checkout agad and kumuha pa ako ng isa. Pero ibang variant naman yung isang kinuha ko or pinili guys ha. But ayun nga, diba? Sobrang nakaka-excite. 5 yung variants or options na meron dito sa eyeshadow palette na to, and I believe I got this on sale for around 250 to 260 pesos. Actually, i-check natin guys so that sure tayo. 269 pesos yung eyeshadow palette guys, but yung original price niya is 500, but honestly hindi ako naniniwala doon eh. I don't know, parang pang front lang ng mga ano yun, diba? Chinese brands, but kapag ka naman chinek mo ng madalas, never bumabalik sa original price yung mga palettes. So I'm assuming that this one is really 269 pesos lang. So it says here that each pan contains 1.5 grams times 15, so that's around, I don't know. Product is cruelty-free and 24 months after opening yung kanyang shelf life or expiration. This is how the actual component looks like. And as you can see, super nice kasi diba, it's made of acrylic. Maganda yung quality niya. It doesn't feel cheap. Tapos meron siyang malaking mirror inside. Packaging of this one actually reminds me of Huda Beauty's Retrograde palette. Kung familiar kayo doon, ayun, doon close yung packaging nitong product na to. Medyo ano nga lang to, scratch magnet since plastic siya and acrylic, and sobrang mabilis makita yung mga scratches. But I don't mind kasi diba sobrang affordable lang naman, and mas prefer ko na to compared sa mga eyeshadow palettes na gawa sa paper yung pinaka-packaging. Dito kasi diba siguradong safe and secured yung product, and kapag ka-close nyo siya, talagang mahigpit and walang papasok na dirt. By the way guys, baka ilagay ko kasi yung price ng product, so siguro ilalagay ko na lang 250 sa title. So I'm so sorry, medyo clickbait. Medyo off kasi diba kapag sinabi kong 265 siya, unlike 250, parang sarado na. Again, this one is called the Jupiter Eyeshadow Palette, and this one naman is si Venus Eyeshadow Palette. And grabe diba, sobrang nice ng color scheme nitong mga palette na to. Especially this one diba, grabe, kabahan ka na Kylie. Charot. Kahit hindi ko pa siya nasusubukan guys, love ko na siya. I-swatch muna natin sila bago subukan guys, and again, kagaya sa ibang mga swatches, probably 4 or 5 shades lang yung isuswatch natin, tapos ipa-flash ko na lang sa screen yung complete swatches ng palette. Si Jupiter palette yung isuswatch ko guys. First impressions sa matte, it's pinong-pino. Ang arty nun. It's finely milled. Hindi siya parang gritty. Wow! Etong lime green, sobrang interested ako malaman kung maganda ba siya, kaya iswatch din natin. Also this one, yung darkest color sa palette. And dalawang shimmer. Wow! This one is smooth. In fairness. And wow! Oh my god! Look at that! Ang intense niya, B! Nakakaloka. This lime green. Wow! In fairness. Akala ko nung una hindi siya ganun ka-intense. But look at that color, diba? Sobrang nag-pop siya. Last matte is this one. Ang ganda! I love it! Grabe yung pigment guys, ang intense. Sa shimmer, wow, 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 wow. And yung last one is this, and actually light lang siya, kaya feeling ko hindi masyadong mag-ano sa screen. Grabe yung pigmentation guys, hindi ko siya na-expect at all. Sobrang ganda. I'm speechless, like, look at that. It is so good guys, oh my god. And hindi siya patchy, hindi nagsiskip yung kulay kapag ni-rub. Sobrang even ng kulay niya, ang ganda. Buti na lang tama yung instinct ko guys na maganda siya, and I'm so happy na I got my hands on it. Dito lang ako magpo-focus sa Jupiter palette since ito naman talaga yung reason kung bakit binili ko sila. Pero mamaya siguro guys, i-check ko din yung Venus palette just in case na may kailangan tayong shades, kasi dito sa Venus palette meron siya mga glitter kieme. Priming my lid using a concealer, and yung gamit ko is yung Infallible ng L'Oreal in Cashmere.
just to make sure na even yung kulay ng lid. And also, mamaya, kapag naglagay tayo ng eyeshadow, mas mag-pop yung colors na gagamitin natin. Para iset yung base, ang gagamitin ko is from the palette na, hindi na translucent. Ito ng first color sa palette. Tsaka maganda kasi yung kulay niya guys, medyo pinkish, kaya kapag pinang-set nyo siya or pinang-highlight, talagang bright tingnan. Look at that, diba? Sobrang bright niyang tignan because of the powder. For my transition, ang gagamitin ko from this palette is yung shade number 3. In fairness guys, hindi siya powdery. Kahit medyo madiin akong mag-dip, hindi ganun ka-intense yung fallout niya. Sobrang nice niyang ipang transition kasi diba ang soft nung kulay and hindi rin patchy. Ang bilis niyang i-blend guys, I swear. Para medyo i-darken pa siya ng konti, eto namang shade na ito yung gamitin natin. Para siyang old rose and sobrang nice ng itsura niya sa palette, kaya tignan natin if same ba siya kapag nilagay sa lid. Again, itap lang natin siya para talagang concentrated yung color and yung pigment talagang intense siya. Tapos kapag feeling nyo okay na, tsaka nyo i-drag yung brush papasok sa inner corner. And by the way guys, please excuse kung medyo shiny na yung face ko kasi nag-aano ko ngayon wear test ng base. I love how it performs so far. And take note guys hindi ako naglagay ng powder sa under eye, but until now, wala pa akong fallouts. And that for me is always a good sign, always a plus kasi diba, nababawasan na yung parang steps. Balik lang tayo sa first shade, tapos ang gawin natin is i-diffuse pa natin ng konting-konti yung outer part. So using a smaller blender, ang gagawin ko is ipipick up ko yung deepest color sa palette, which is yung burgundy. And same kanina, ifo-focus ko lang siya dito sa outer half. Tapos ang gagawin natin is i-build up lang natin siya hanggang ma-achieve natin yung intensity na gusto natin and perfect for this eye makeup. Dito sa isang to guys, medyo may konti na siyang fallouts but hindi naman ganun ka-visible and close pa rin naman sa lash line, kaya I don't mind. But ayan, look at that, diba? Hindi naman siya patchy. I mean, dito sa area na to, dito medyo lang, kailangan ng konting blending. But other than that, everything's going really, really well. Tapos i-blend lang din natin siya ng circular motion. Para gawin pang mas dark ng konti yung outer part, ang gawin natin is pumunta tayo dito kay Venus palette and kunin natin tong brown shade na to. Ayan! Look at that, diba? Mas nice na siya. Again, focus lang siya sa outer part. Tapos, kapag kakonti na lang yung product, tsaka natin siya i-press papasok. Back again sa Jupiter palette and kuha tayo ng konting transition. Tapos, ilagay natin siya dito. Para iset yung entire lid, ang gagamitin kong shade is shade number 5. And also guys, hindi ko na binasa yung brush para makita natin. Even if hindi natin basain, magpa-pop yung shade. Medyo mahirap lang siya i-pick up guys since sobrang hard ng pagkakapress dito sa shade na to. Kaya kailangan talaga i-dig nyo yung brush or kaya medyo i-scratch nyo siya. Finger yung gamitin natin this time guys. Let's see kung mas okay. Ayan! Divine! Look at that. Mas maganda siya kapag ka-finger. Tapos ang gawin nyo na lang is dun sa mga corners tsaka kayo gumamit ng manipis na brush para talagang defined. Para i-blend yung edges, ang kunin naman natin is yung second shade dito sa palette. By the way, this one meron siyang shimmer. Tapos yan, ang gawin natin is i-wiggle lang natin yung brush. And look at that guys, sobrang nice niyang ipang transition. Para naman sa inner corner ng ating eye makeup, ang kukunin kong shade is yung shade number 10. Feeling ko kasi parang sobrang nice niyang ipang inner corner since acid color siya. Kaya i-pop natin siya dito. Ayan, di ba look at that? Sobrang perfect niyang combination dun sa lid color. Ibang eye makeup na lang gawin natin sa left eye, but yung lang, soft and very wearable. Again, yung color na gagamitin ko to set my lid is yung first one, which is yung light pink since sobrang perfect niya and talaga nakaka-brighten siya ng lid. Ito namang shade na to yung gamitin natin pang transition. Tapos ang gawin natin is ilagay lang natin siya sa outer and sa inner corner. Gawa tayo ng medyo sweet na eye makeup. Ito namang shade na to yung next nating ilagay and doon lang din sa same area na nilagay natin yung transition. Just to slightly deepen the color or para gawin siyang mas rosy. Balik lang tayo dito sa Venus palette and kunin natin yung dark brown shade. And ilagay lang din natin siya sa same areas na pinaglagyan natin ng first two colors. Going back dito sa Jupiter palette, kukunin ko tong shade na to and ilalagay ko siya sa center. For my inner corner highlight, ang shade na gagamitin ko is itong shade number 3 from the Venus palette. Ayan, ipop lang natin siya sa inner corner. And here you have it guys. Ito yung nagawa nating eye makeup looks using the QIBEST, Venus, and Jupiter palette. And overall for me guys, I'm really happy. I'm so happy na na-discover ko siya kasi grabe,
Especially yung mattes, ang ganda ng quality. And sobrang bihira lang nun guys. Kasi usually, di ba kapag eyeshadow palettes, especially yung mga Chinese brands and available sa Lazada and Shopee, medyo powdery and patchy kapag nilagay sa eyes. But this one, okay siya, hindi ako nagka-problema at all. Very easy to blend, pigmented, and true to its color naman, yung mga matte shades. Kaya I'm so happy and I love it. Yung shimmer shades naman dito sa palette, for me, okay naman siya guys. But yung ibang colors lang na sinubukan ko, medyo hard ng konti. Kaya I highly recommend na kung gagamitin nyo yung shimmer shades, basain nyo yung brush or kaya finger na lang yung ipang-apply nyo. Again, this one is only less than 270 pesos. And for its quality, packaging, performance, definitely, sobrang sulit niya. And I mean, look at that, diba? It doesn't look cheap at all. Sobrang nice. And so far, sa lahat ng mga nasubukan kong Chinese brands or Shopee and Lazada makeup brands, this is definitely one of the best when it comes sa overall performance and packaging. Perfect Diary kasi yung number 1 sa akin, tapos eto na yung sumunod. Of course, as always, lahat ng mga links na kailangan nyo will be listed sa description box. Yung base ko, yung eyeshadow, everything. I really hope na nag-enjoy kayo, and of course, if you did, make sure to give this one a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe, and I hope to see all of you again on my next one.